Ako ang maghahawak dahil walang hawak Medyo mauga ng konti. May pasyente tayo dito. Sabihin niyo ulit yung sakit niya. Teko na, babalik ta rin ko to para likot. Ayan. Ano ang sakit niya? Balakang ko Balakang? hanggang talampakan. Medyo nilalapit ko kasi sound para malinaw ka. Oo. Ilalapit mo ganyan lang kalayo dapat yung nagsasalita. Tingnan mo, kanina malabo yung nakarang Ganun ha. Hindo mo muna yan. Pamo muna to. Mag-ano tayo para maano ko to. Ilan taon na ako kayo? 66. Oo. Ilan na anak nyo? Isa doon. Ito ditong naapektuhan? Oo. Dito sa Ayan Sa tuhod, wala naman doon. Wala naman Tingnan nyo rito, ito. Yan. Ayun, sumabit na. Pag may kinakapa ako, nagsasalita, ako lang ang ilalapit mo sa akin. Pag siya magsasalita, hanggat mari. Ganyan Isa't kalahati. Ganyan Sakit? Wala. Dito lang. Ito. Ito. Ayan Yung ginagawa ko dito Tingnan mo. Ito. Ayan. Ito. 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 So, ito dito, no? Ito, tingnan mo. Wala? Ayan. Ito. Yun, konti. Pero dito talaga. Namamanhid? Oo. Yan, pababa. Pababa, hanggang doon sa talampakan? Hanggang sa sako. Dito naman. Yung ko kayong konti. Sige, upo na ho kayo. Dito, meron na kayo sciatica, tapos yung lumbar hindi pa gaano, pero papunta na yan doon. Yung balakang pa lang, pero may sciatica na kayo. Naglaking muscle nyo, hindi na gaano. Baga sa kasi ang muscle ganyan, smoothly moving. Pagka nagkaroon ng paglapot ng dugo, kasi gumagano yan, may lubricant tayo, yung pulang dugo. Pag umitim, lalapot yun, di ba? Malapot. Kaya smoothly, mga dalawa, mga ilang hibla, maglalak. Yun ang tataas ang lactic acid mo. Actually, yung lactic ang nagsasabay yun. Kaya nagkakaroon ng pain. Ang tanong, kung aayos ko yan, maayos ko na. May awaan Diyos, sanay na kami dyan Libo-libo na tulungan namin Pero, ang tanong, bakit nagkaroon kayong gano'n? Yun dapat ang aalamin natin. Dahil yan, alarm lang yun Mga simptomas lang. Bakit kayo nagkaganon? Yun ang aalamin natin, importante. Baka mamaya, may mga problema kayo sa internal organ. O katulad ni sister, yung ovary, May cancer po tinamaan. siya. May Cancer po about liver. May cancer ka ba? Tingnan ko yung kamay. Cancer liver? Liver cancer? Na-diagnose ako doon. Nasabihin mo sa akin lahat. Last year. Hindi ka magandang kulay. Last year, bigla na lang ako na ikatake, tapos yung liver ko, may bukol siya. Okay, anong klaseng anong stage mo na? Cancer na talaga? Hindi ko alam to. Hindi ba sinabi cirrhosis? Hindi sinabing ganon? Fibrosis, mga ganon? Wala. Pero sinabi, may tumor na ba? Yung anak ko na, Dito ka, sister. Ba't ang layo nyo? Yung result po, Ano ang cancer niya? pakita May stage na ba siya? Fatty liver? Hepatocellular carcinoma. Cancer liver? Liver cancer? Walang sinabing stage. Ito, tandaan nyo ang daming may cancer sa liver ngayon. Tingnan nyo. Kaya hindi ako masyadong concerned dyan sa sa... Huwag mong takpan yung yung microphone, matatakpan. Yan, ganyan.
Hindi ako masyado concerned dyan sa sciatica lumbar, ano. Bagamat aayusin natin yan, mahirap kasing may pain yan, miserable. Pagtulog mo, paggising, paglakad, di ba? Pero kadalasan yan, may pinanggalingan, iba may dahil naggumaganyan, dahil may cancer, nagsisimula na magka-cancer, minsan. Eh ngayon, may cancer na pala, yung dumaan ka na pala eh. O ito ba yung finding sa'yo? Hepatocellular carcinoma. O yun, ha? May cancer. Mahirap ka ba huminga? Hindi mata mo, medyo ano ya. O sige, tingin mo. Ito, focus mo dito. Hindi ka ba sinabing ano, binigyan ka na sa restriction ng doktor na ang gagamitin mo separate sa anak mo? Hindi naman. Wala naman po. Wala ha? Hindi naman po siya Oo, hindi. Kaya nasa doktor yun eh, ha? Kasi susundin natin kung ano yung sinabi ng doktor. Kasi na-test. So, wala kang pain dito sa upper portion. Tingnan mo ha, mula rito, dito sa likod, o dito. Saan? O, yun, tama. O, i-scan kita, magnetic scan, pero hindi muna, ha? Ngayon sa pabalik mo na, ha? Dito, pag ganyan may cancer, kung gusto mo matulungan kita, number 1, mag-pray ka. Kasi sa panahon ngayon, maraming sakit. Minsan, alam niyo yung mga iba, sakit talaga, di ba? Pero iba naman, pag nagpunta ka sa albularyo, may nang ano sa iyo, mga gano'n, di ba? Which nasa Biblia naman yun eh. Kaya ang panlaban natin doon, prayer eh, ha? Ako, yung mga tao ko, pag hinawakan kayo, magpipray, then hindi mo masabi, kuya ba talaga dahil na ano o dahil sa merong gumawa sa'yo ng masama, ha? Kaya yung mga tao ko nagpipray bago sila mag-therapy, tapos pagkatapos, pinagpipray kayo niyan. Ako rin bago ko bumaba. Dapat kayo rin, ha? Pag sinabi ko magpipray, damihan nyo yung pray. Huwag yung parang sinabi mo lang, kaya Panginoon sa Kristo, nung nakalangin, nung may kailangan sa Diyos, magdamag siyang nanalangin, saka sa sobrang taimtim, mga gano'n, tumutuloy, akala mo, dugo na rin, nasa Biblia yun. Anyway, ganito. So, kaya ko sinasabi yung pray, para may panlaban tayo, di ba? Pangalawa, ako may maitutulong sa'yo. Marami na ako natulungan yan. Ha? Hindi na mabilang, ha? Pero, kailangan susundin mo. Ha? Sundin mo lang ako dahil dito experiment. Kasi yung iba, pinaningan na nga 4 na buwan, 6 na buwan, awang na yun, buwan pa, sa liver, no? Sundin mo ko. Ngayon, magsiseminar tayo. Ang unang priority ko ngayon, yung pain mo, maalis kasi ayoko ng isang may cancer na may pain. Kadalasan sa 10 may cancer tumor, may pain. Sa 10, 8 may pain. O katulad yan. Sa kanya, cancer din, may pain. No? Hirap na hirap. Sa matris naman. Susunod ka sa akin, ha? Di ba, pag sinabi kong 1 beses, 1 linggo, 3 beses, 1 linggo, pupunta ka. Kasi pag sinabi kong 3 beses, ibig sabihin, mataas ang toxic mo. Na every seconds nagpo-produce. Kaya, magbabawas. Didetox ko kayo eh. Sa dugo nyo, sa gut. Pati ito sa isip, yung masyado kayong nag-iisip na, siyempre may sakit ka na, may emotional, ano? Malalaki na ba? Ilan ba anak mo? Isa lang. Wala kang inaalagaan na bata, Wala ka ako, no? May isa ka. Huwag nga hawak-hawakan lang, ganito gagawin natin. Titingnan natin, checkin natin dugo mo kung ano level ng ng toxic mo. Kaya sandali, tingnan natin. Ba't walang ganito mga tiro mo? Magdi-4 kayo, ito, ilagay mo dito. Yan. Saan kayo ba dito lang? Sa may lang, tawid lang ng Shell House. Sa may,
liquid na lungs partner. Doon sa Remelin, alam niyo yung Remelin cake? Doon pa kami banda. Sa ano pa kami? Doon sa may motor trade, ay... Madadaanan namin yan. Gano'n? Oo. Sige, ganun. Kasi, bago rito, nung inaayos pa yung bahay, doon kami nakapwesto eh. Oo, sa kanto. Tingnan natin kung ano. Natuwa nga ako pagkakita ko ng ano. May nag-therapy ka na ba sa iba? Wala do. Oops. Nag-high blood ka ba? Wala naman. Nag-low blood ka? Oo. Wala lumalabas. Sobrang lapot. Okay. Wala. Sobrang lapot. Wala lumalabas. Hindi nagsisirculate. Ito, itaas mo to. Wala rin. Ito, tingin ko. Ayan, o. Nakita mo? Tingin mo, sister. Kunan niya yung picture. Sobrang itim mo. I-steady mo nga. Sobrang itim, ha? Sister, picturean niyo to. Nakita niyo, dugo pa ba yan? Di ba sinasabi ko yung maitim na dugo? Diyan ang gagaling ang sakit eh. Hindi pwedeng ganyan. Tatanggalin. Ha? Tatanggalin natin ha. Dito, pag nagpunta kayo rito, ang unang-unang gagawin nyo, huwag nyo nang isipin yung sakit nyo. Ha? Pagkatiwala nyo una sa Diyos, pangalawa sa akin. Huwag nyo nang isipin yan, yung pinuproblema, yung sakit. Ipasa Diyos nyo na lang. Ganon talagang tao binibigyan ng pagsubok eh. Kasi pag nag-isip kayo, bakit ko pinupwersa kayo ha? Si sister may cancer din, oh. Kasi kahit isang minuto hindi kayo madadagdagan ng buhay niyo pag nag-isip kayo. Bakit? Ano ba nangyayari? Pag nag-isip tayo, ang dugo natin dapat umiikot 7 times per hour. Dapat mapula. Tama? Kaya na, sinabi ko, di ba? Ngayon, pag nag-isip kayo, yung thyroid glands natin nagpo-produce ng thyroid hormones na napaka-importante sa dugo. Pag yan, nag-isip kayo ito, babagal ang production ng thyroid hormones, makaka-apekto sa blood flow. At yung iodine, yung isang sinasabing distribution ng iodine, na para makatulong sa ibang parte ng katawan natin, naaapektuhan. So, pag nag-isip kayo, kaya imbis na makatulong kayo na pag nanais yung gumaling, ang ginawa niyong strategy mag-isip, wala na. Talo tayo, di ba? Kahit anong na-invento tao na gamot, pag nag-isip tayo, bumabagal. O baka sa ibang therapy, talagang na ano. Ngayon, ang tanong, bakit kayo nagkasakit na ganyan? Tama? Yan ang dapat itanong nyo. Kasi paano natin maa-atake yung kalaban natin kung hindi natin alam ang kahinaan, bakit yung sinimulan. Okay. Sister, pakinggan niyo ako ha. Pakita ito, sister ha. Ito, cancer din siya eh. Ha? Pero ito, tandaan nyo, kapag gumaling kayo rito, may awa ang Diyos. Ha? Ito, may pinagdadaanan kayo. Magiging opportunity nyo. Bakit? Marami kaming may cancer dito. May stroke. Nung naka-recover, nakakapagbenta sila ng mga nutrients na dito. At mura lang ang nutrients natin kumpara dun sa iba. Kumikita sila sa isang bote, katulad dito. Bawa ito. Tatlo ito eh. 500 o 800. Nung magaling na, ganyan, hindi ka pa makakabenta eh. Tsaka tuturuan kita mag-online selling, ha? Siyempre kasi, bakit ko gagawin ko ba yun? Pagilingin is tapos na, di ba? Kasi tingnan nyo, naubos ang pera nyo sa pagpapagamot. Kawawa naman, di ba? May pinagdaanan kayo. Pero gawin natin opportunity yung pagsubok na. Katulad ako, ba't ko natutunan ito? Kasi basis ko, 1978, nagkasakit na hindi makahinga, nangingitim, na emergency. 18 doktor ang inano ko, hindi nga nakita ko ano.
sakit eh, ang pinanggalingan eh, kasi hindi lang siya makahinga. O napilitan ako magbasa ng libro, mag-aral, kaya ito, naging doktor ako nung tumagay ako sa Europe. O nagiging hanap buhay at marami akong natutulungan. Ayokong mangyari sa inyo yung hirap na inabot ko. Ang hirap talaga. Kaya yung pinagdadaanan nyo, dinaanan ko yun eh. Ngayon, gawin natin ito. Since dumating sa aming pagsubok yon 1978 ha, tagal na nun. Lumaban talaga ako. Sabi ko sa doktor, anong klaseng doktor kayo? Hindi nyo na napagaling, hindi nyo pa alam kung anong sakit. O doon ko narinig, marami silang hindi alam. Okay, ito pinag-aralan ko. And it happens, in 1978, 1997, may isang doktor na naging senador, si Juan Clavier, na nagpasa ng batas, alternative healthcare, yung alternative medicine, o traditional, ano? O naipasa, bakit ipapasa pa yun? Meron namang medical, ano, di ba? Kasi nga kulang eh, maraming sakit na hindi nila alam. Pero hindi ko siya nasabing, hindi natin kailangan doktor, kailangan natin yun, pero wag natin ang gamot, mga 1 linggo lang yan. 1 buwan. Bakit? Kasi hindi resident sa ating katawan yan. Iindahin ng katawan natin. Synthetic yun eh, di ba? Ang talagang kailangan ng katawan natin, eto ha, pakikinggan mo. Bakit tayo nagkasakit? Ha? O doon sa makikinig, live tayo. May mga audience na ba? O, doon, baka meron kayong may cancer o kamag-anak nyo kayo na, tandaan nyo. Kaya nung nilalang ang tao, kinuha sa alabok, sa lupa. Kaya yung laman ng lupa na yon, halos nandito sa katawan natin, naging katawan. Ngayon, paano na ngayon yan? Dinadon. Kaso lumalaki tayo, nagkakaedad tayo, nauubos yung mineral. Ang tawag doon, nag-o-oxidize. Sumisingaw, yung mineral nutrients na yon. O kaya na-invento yung antioxidant. Pigilan yung pag-oxidize. Kaso, nag-o-oxidize talaga eh. Sa 3 bagay, nag-o-oxidize ang tao. Ano? Diet. Bakit ano ba ang diet? Dapat ang kinakain natin, prutas at gulay. Ila yung mga nakikita rin si sister. Pero yung boses ko, malapit. Ito ha. Kita siya? O, sige. O, pwede kayo. Tabi ka lang. Oo. Para pag gumaling kayo, dokumento natin na maganda ito. Para pag gumaling kayo, hindi na kayo magsasalita, magmamakit, sasabi, ito yung video ko, lalagay nyo lang yung telepono nyo, ha? Ang daming may sakit na yan. Ang gagawin nyo lang, pag gumaling kayo, sasali lang kayo sa group chat. Ito lang ininom ko, ito lang ginawa ko. O, di ba? O, di siyempre pupunta sa inyo. Hindi sa akin pupunta, dahil ako pag sinabi, puro ako magaling eh. Bias, di ba? Sa inyo, hindi. Kayo, totoong nagkasakit kayo eh. Meron kami mga pasyente, kung kumikita 5,000 isang araw dito. Nag-online lang ha, pero tuturo ko sa inyo, papasok na. So, naintindihan nyo na, tayo nila lang. Pinuha sa alumok, tama? Sa Biblia, naniniwala ba ka sa Biblia? Ano ba kayo? Ano? Catholic ha? O. So, kailangan, i-maintain natin yon. Pag nabawasan yon, magkakasakit tayo. Kaya ang ginawa ng Diyos, naglalang ng mga halaman, prutas, bulaklak, na yung sustansya niya, yung mineral yan, galing sa lupa. Di ba, tatanim sa lupa? O, iaakyat yun. O, yun ang kukunin natin, yun ang i-release natin. Hindi pwede nagkasakit tayo, kukuha tayo sa lupa, pakukuluan, hindi pwede. Bakit? Hindi na filter ng puno eh. Kasi may heavy metal, may toxic yun. O, naintindihan nyo na ha? O, ngayon, balik na naman tayo. Kung nagkasakit, halimbawa wala pang sakit. Ano ba anda? Dapat ma-maintain natin yun. O, dapat ang kinakain natin, 90% prutas, gulay. Naintindihan nyo ba yung 90%? O, yung kanin, yung carbo, kanin, yung karne, protein, 10% lang yun. Tumataas lang yun, depende sa trabaho nyo. Kung athlete kayo, nagtatrabaho, pawisin kayo, lalo sa mga lalaki. Tumataas hanggang 30%. Pero pag wala naman, nag-computer, natulog ka, dapat 90% prutas, gulay, 5% yung kanin, 5% yung protein.
Eh kaso Pilipino iba eh. 50% yung kanin, carbo, sold na sa isang pirasong chicken joy, ano, di ba? Halos araw-araw ganyan, nasa mga bata eh. So ano mangyayari sa mineral nutrients natin? Walang gulay. Babagsak yun. O, pagka bumagsak yan, ang mangyayari, lalapot ang dugo nyo. Pag lumapot, iitim yun. O, itim mo, itim na, dyan sa ano mo, nakita mo, di ba? O, anong gagawin natin ngayon? I-replenish natin yon kasi may sakit na eh. Kaya tayo nagkakasakit, sa madalit salita, nagkaroon tayo ng nutrients mineral deficiency. Nag-oxidize, ano? Hindi natin na-replenish, napalitan, ano? O, yun ang gagawin. Dito, pagka wala kang sakit, yun na nga, sinasabi ko, nasa 30 herbal ang halaman, prutas, ang iinumin nyo o kakainin, ha? Eh, hindi natin nagawa. Pero pag may sakit kayo, hindi bababa sa 40. Naintindihan nyo? Hindi bababa sa 40 para ma-replenish natin. Paano kayong gagaling? Wala kayong mineral nutrients. O kaya, yun ang gagawin. Paano gagawin natin? Ang problema lang, kailan may problema? Paano kung ano, saan ko kukunin nyo, di ba? Tatanong nyo eh. Kaya, maraming doktor ng naturopathy o medical doctor, therapist, marami siyang nire-recommendang herbal. Halos araw-araw, pag nakaka may sinasabing herbal, di ba? Marami to. O di malilito na kayo, saan nyo bibili yun? Tama? O yun na nagiging dala, hindi nyo malas ang bibili. Kung may mabili, napakamahal. Daan-daang libo yan. O kaya ang ginawa ko, Abiso Wellness, tulungan kayo. Dito meron tayo, ha? Sin sa babae, okay? O ito, ha? So, i-replenish natin yung inyong, ito, ano inyo, ito, 8 herbal. 6, di 14 na. 14, ha? Since may cancer kayo, ito, 20. 14 to 20. Pag wala kayong cancer, 14. Pero pag may cancer, 20. O, 20 tsaka 14, 34. Di ba sabi ko, 40, edi kulang pa. Pakakainin ko kayo na sibuyas. Mura lang naman yan eh. Bawang. Kamatis. Carrots. Diba? Ano pa? Malunggay. Broccoli. Tsaka kung ano pang murang mabibili sa palengke. O di na sa 40. O mapapansin nyo, magbabago ang ano nyo. Katawan nyo, magsisimula yung pumula. Pero, habang ginagawa nyo, maano nito, kailan nililinis natin yung katawan nyo? Bakit? Mataas ang toxic nyo. Totoo bang mataas ang toxic? Paano niya lamang mataas ang toxic nyo? Sige nga. Oo, tingnan mo, matalino siya, ha? Dahil nakita niya, putik na yung dugo mo. Hindi, putik na eh. Ano na yun eh? Ano pa yun? Dugo ba yun? Kulay itim, di ba? Alam niyo ba kung anong kulay ng dugo? Alam niyo? Nakita niyo ba sa YouTube noon, video? O ito, para sa mga nanonood, baka mamaya ngayon yan. Kasi kaya ako ginagawa itong live para marami akong maturuan, ha? Kala nila, mag-iingat kayo sa pag... Ano-ano, ha? Ganun lang kasimple, kulang lang tayo sa mineral nutrients. Kaya ubitim ang ating dugo. Paulit-ulit na lang ako rito para ako sirang plaka. Okay lang. Matulungan ko lang yung mga tao dahil yung iba buong kabuhayan naubos eh. Milyon, meron nga rito na stroke. Yung lalaki, kasi bakit ka na stroke? Siyempre tatanungin ko. Eh kasi namatay yung asawa ko, na-stress ako eh. Sa cancer. Siyempre naubos siya 10 milyon yung pension niya eh. O ayan dapat oh. O, sa paa. O, sa inyo hindi nasa paa, nasa kamay na nga eh. Walang lumabas sa sobrang lapot. Sa sobrang lapot, o. Pag ganito ng dugo nyo, o. Maitim na, wala na, pwede kayong magka-cancer, stroke, autoimmune, kahit anong malala, sciatica, yung sciatica, sintomas lang yan, hindi ako nakapokus dyan. Hindi yan ang mabigat mo sakit. Yung liver mo, tingnan mo yung kulay mo. Mula rito, iba na yung kulay niya. Oh. Pagagandahin natin yan, ha? Sunod ka sa akin, pati mata mo. Buti nakita mo, ha? Alam niyo ba yung pinakita kong ganito? Ito. Ha? Kaya kumikita yung mga
Kaya kumikita yung mga pasyente kong gumaling kasi ito nano-process. Ang kapareho nito, hawiga, yung deer placenta na sinasabi ng stem cell. Dati 19,000, tumaas ang gasolina, naging 27,000 na ngayon. Balita ko, yung mga pasyente kasi ang nagsasabi sa akin dahil bumibili sila eh. Wala naman sabi, wala nangyari. O kaya nagpunta rito. O ito, magkano lang ito? 1,150, magtataas kami ng 150 pesos lang kasi nga taasan ng gasolina dahil 4 na taon yung 1,150. Sipin mo, o sabihin natin 19,000 yung simula. Ito, 1,150 lang. O nung nalaman nila na ibebenta kasi ang Abisuelis. Isang bote. Ang Abisuelis, hindi naman talaga negosyo ito eh. May halong tulog to dahil tingnan nyo, binayaran nyo 3,500, di ba? Dati ang singil namin 6,000, hindi din sa doon sa EDSA pa kami. 2022. Ito 5,000 na ang binibenta ito eh. Kasi may kapartner ako ron, sila nagpe-presyo kasi malaki overhead eh. Ang singil namin 6,000 ang therapy. Eh napansin ko hindi kaya. Hindi pa yon nung maraming sing gumagaling eh. Kasi ang kapartner ko, may sila, yung mga businessman, marami silang mga kakilalang mga may kaya kayang bayaran. Eh, paano yung mga wala na. Oo. Kaya, ang ginawa ko, kaya nga pala ako nagdesisyon, kasi balak ng ibang kapartner ko gawing 12,000 from 6,000. Sabi ko, walang mangyayari rito. Oh, bakit? Kasi ang daming inaabot ako ng akala nila, ang therapy ko mga 1 oras lang. Eh, inaabot kami ng 5 oras. Eh, ako hanggat may magagawa ko, may makakatas pa tayong gumaling ang gagawin natin, ha? Sa totoo, nung ako'y inatake bigla, Ilapit mo. na pumutok yung bukol ko sa liver, Oo. nadala ako agad sa Chinese hospital. Ilapit mo na ko. Chinese. Oo, so Oo. doon, Takas yung kusin mo. So, Ba't doon- hindi nyo tanggalin? Baka pwede, gusto nyo ba? Hindi pa pwede? Ayaw nyo? okay lang. Kasi pagka gumaling kayo at yan ako, sige, naka-face mask. Hindi, scammer ka. anyway, sige. Pag okay, Okay. tapos doon ako nadala, doon ako na-diagnose. Na-diagnose ka. May pumutok Tapos- sa liver mo. Oo. Okay. Tapos yung ginawa nila. Ano, kamusta yung pain mo nun? Super sakit do. Super sakit. Bigla. Oh, di ba tama ba Bigla. yung sinabi ko pag may cancer, masakit, di ba? Binigla ako. Kasi wala ako dok sintomas eh. Oo, kaya nga eh. Binigla ako. Ngayon, Pero bago mo ituloy yan, wala kang sintomas. Pero ang totoo niyan, maitim na yung dugo mo nun. Matagal yan, 2 taon. siguro. Oo, ganun na. Kasi, pero nagpapacheck up ka ba nun? Hindi. Isla, dito sa St. Joseph Laboratory. Oh, dito no, Oo. na-detect hindi. Wala. O wala, di ba? Oo. Pero kung nagpunta ka rito, ngayon wala pa tayong 1 oras, na-detect ko na yung dugo mo, di ba? Yun lang, masaya ako kasi nakalagay mababa ang sugar, mababa yung dugo, Normal, yung para anemic na ako. Anemic na. Ngayon, Dok, siyempre, uwi ako ng probinsya namin, sa Oo. Leyte, may mga problema doon. Inayos mo. Ayos, tulong-tulong, pagbalik ko, yung katawan ko na pala din ang Bumigay. bumigay. Ngayon, nung dinala ako sa Chinese, sabi ng doktor, kung pwede sa Taiwan. Sabi ko, Dok, hindi ko ako mayaman. Taiwan. Pupunta ka Taiwan. I-repair daw. Mas maganda daw doon. Oo. Sabi ko, Dok, wala ko kaming pera. Hindi ko ako mayaman. Nagkataon lang dito ako nadala. Ngayon, ganito yung result. Microwave, tawag nito. Microwave, ano? Oblation. Oo. Ginawa sa akin. So, awa naman ng Diyos, nagawa naman, yung anak ko gumawa ng paraan, hingiin ang tulong sa PCSO kung saan-saan. Hanggat, ayun, naka-recover na. Naka-recover ka. Pero may tatanong ko sa sister, yung mata niya ba, yan na ba yan simula noon? O nagbago nung nagkaroon siya ng sa liver? Yung start lang po yung reduction ako. Nung nagkaroon siya, di ba, nagbago. Kaya na, ibalik natin sa normal yan, ha? O, ang liver kasi sa mata at saka sa balat nakikita, ha? O hindi pa kayo naka-recover talaga. Mamaya makikita ko yung sa dugo, checkin natin. Kaya nga, Dok, nagtaka din ako kasi mag 1 year na ngayong August nangyari sa Oo. akin.
Ngayon, after nung ano, So 1 year na, simula nang na-therapy sa ka. August pa. Sa August. Oo. So anong ano ngayon? July ngayon. O 11 months. Oo. Okay. So, nung tapos ako na opera, pakiramdam ko sarili ko okay na. Oo. O kasi, una, hindi ako Hindi, kailan ba hiningal. naramdaman yung sciatica mo? Kasi nire-reklamo sciatica mo. Ano lang, Dok, nung nasa probinsya kami sa Leyte, nung may bakasyon, nagtaka ako, bakit masakit yung dito ko? Oo. Tapos, hanggat dumating na siya na, pababa na siya, tapos pakiramdam ito, Dok, Mamanid. namanhid na. Oo. Oo. Yun ang ano ko. Oo. Sige. Hindi, alam ko na yung story. Alam niyo kasi, Oo. araw-araw. Alam ano, ko naman. mabuti naman na buhay ka pa, no? Ha? Salamat Kaya, sa Diyos. Mananalangin ka ha, paulit-ulit ko sinasabi. Marami ha? pang obligasyon, Dok. Ang may ako, i-alam sa akin, kung marami man ako natulungan, maliit lang yon ano, ang talagang makakatulong ay nasa taas. Ngayon, kaya ko sinasabing huwag yun ang problemahin. Dito ka pumwesto. Ayan, dito parang gusto ko nakikita kasi. Kaya ko sinasabing huwag yung problemahin. Para against the light. Doon ka, malayo naman ano. O, sige. Kaya ko sinasabing, huwag yun ang problemahin yan. Hindi, lahat naman tayo mamamatay. Pag inisip, mamamatay na ako. Huwag yun ang problema. Kasi lahat tayo ako baka mauna pa ako sa inyo. Ha? Sino magsasabi rito hindi mamamatay? Meron lang yung buhay. Ay, ba't natin pagpapalala? Saka ganito, no? Ang tao talaga binibigyan ng problema para huwag tayong magmalaki. Para lalo tayong lalapit sa Diyos. Totoo yun. Yun ang nasa Biblia. Ang mabuhay sa mundo puno ng hirap at pighati. At tayo lumilitaw at kabagdakay nawawala. Parang singawalan tayo nito. Kaya huwag yun ang problema. Ano baga? Problema. Pero may mabigat kayong problema na dapat yung lutasin. Isang sasabihin ko sa inyo. Sa inyo i-focus. Kaya sa akin huwag yun ang problemahin. Ha? Yung ikalawang buhay. Bakit? Anong kinalaman ikalawang buhay? Hindi. Bubuhayin ulit. Kaya ba, namatay ako. Pagdating ng Panginoon sa Kristo, bubuhayin ako. Pero para hatulan. Papunta ba akong langit o papunta akong impyerno? Saan yung gusto pumunta? Langit. Yun ang gusto natin. Ang tanong, yung pintuan ng langit, pagbubuksan ba tayo? Di ba? Yun ang siguraduhin nyo na pagka namatay tayo, kukunin tayo ng Panginoon sa Kristo papunta sa langit. Tama? Nakasulat sa Biblia yon na dapat natin sundin. Tama? Pero nabasa nyo, alam nyo, nasa Biblia, hindi nyo binasa o binasa nyo, hindi nyo ginawa, yung may utos dun kalooban ng Ama. Mapupunta kayo sa langit? Mapupunta kayo sa langit? Ano ba, nalaman nyo, hindi nyo sinunod? Mapupunta kayo? Hindi. Tama ba, sister? Yun lang masasabi ko kaya, huwag yun ang problemahin. Habang nagte-therapy tayo, dahil dito, ang ite-therapy namin sa inyo, una, magsabay, physical and spiritual. Magsishare tayo dito. Kasi ako, nasa 54 years na ako nag-aaral sa Biblia. Yan ang una kong kung paano makapunta sa langit. Yung tiyak hindi yung sa tingin ko lang, yung tiyak kung paano pupunta, sinasabi sa Biblia, hindi yung sinasabi ng kung sino-sinong pastor, ministro, pare, hindi. Gusto ko yung nasa Biblia. Parang ganito yan Si Pedro, may dalawang barang ginto, ay yabang. Mayaman ako, yabang, naglalala ka dyan, Wala akong pera sa bulsa, wala akong pera sa bangko, pero mayaman kasi may isang bara akong ginto. Ngayon pala, kaya niya sinasabi isang barang ginto, binili niya, yung sabi kasi nung nagbenta sa kanya, na hindi binabalidate sa pawn shop. Kung maisasanla, maibibenta ba? Tama ba yon? Kaya kung sino man na nagkiklaim papunta sa langit, i-verify nyo i-verify nyo sa Biblia. Huwag yung naniniwala kayo kanino, ministro, pastor. Ipakita nyo saan ba nakalagay papunta sa langit. Okay? Ngayon, paano papunta? Bibigyan lang kayo hinsa. Ang papunta sa langit, yung tinubos ng dugo ni Kristo. Kukontrahin nyo ba yan o hindi? Ikaw, sister, bata ka pa kukontrahin nyo ba yan o hindi? Totoo yung pag hindi tinubos ni Kristo, maliligtas, hindi. Hindi. Yun ang hanapin natin sa Biblia. Magsishare tayo. Halimbawa, sinabi nyo, Dok, ito papunta sa langit. Ay, di sasama ako sa iyo kung totoo. Kung binerify ko. Ako naman, kung binerify ko, ito papunta sa langit, sasama ka? Susundin mo yun?
Hindi, susundin mo pag sinabi ko sa'yo, ipupunta sa langit, nasa Biblia. Susundin mo? Siyempre. O, yun lang, ha? Kasi yun na lang. O, kaya ako, nililibang ko lang kasi mamaya medyo masakit therapy. Hindi, di ba? Para kasama yan sa therapy natin sa spiritual. Para yung emotion nyo, huwag yung puro problema, iniintindi nyo yung sakit nyo, makaka-apekto yan sa inyong. Ha? Okay? Ano sabi niya? Ilapit mo nga. Ano sabi mo pa? Natutuwa ako, Dok, na nakita kita sa YouTube at yun ay kalakasan namin yun. Ah, okay. Kambiruan naman ng Panginoon. Dito, marami na rito, tinaningan, apa doon, ano mo kayong maniniwala dyan? Kasi hindi mo alam ang relasyon. Ako, hindi ko niya sabi yun eh. Hindi, may milagro eh. Hindi mo alam ang relasyon ng tao doon sa... Oo eh. Ngayon, paulit-ulit ko siya sabi, mananalan, dahil merong sakit, baka mamaya may nagbigay sa inyo ng sakit. Ha? Yung alam niyo, yung mga palipad lang, mga gano'n. O kaya mananalangin kayo para mawala yan, papalayas natin yan. Ha? Pero hindi ako albularyo ha. Baka sabihin niyo albularyo ko. Basta yun lang. Nung nagpahilot naman ako dito, kasi nagangalay. Alam ko sa libre. Oo. Hindi nagpahilot kasi siyempre, alam mo, Oo. Bisaya tayo. Sabi, may nainggit sa'yo. Sabi ko, alam na akong kaingitan sa akin. Sino Maganda raw kayo eh. makapayaman? O, ito si sister. Ano sakit niya? Nakasilang. Sa ano po, Dok? Nung January, Dok, nag-hemorrhage Hindi, po. cancer ulit, di ba? Cancer? Opo. O, sige. Ano ko pala ako sa Teka muna, may pain ka ba kayo ngayon? Mayroon po. Pero, na-weirduhan po yung doktor, Dok. Bakit? Kasi, ang sakit ko endometrium sa mattress. Endometrium mo, So, sige. tinanggal na yung mattress O, ko. di dapat wala na Kasi- sakit. O, dapat wala na daw. Mm-mm. Nung Sige. March, biglang nanigas yung tiyan ko. Kasi hindi ba naglobo yan? Opo, nanigas. Lumobo? O, nagkaroon ka na nanigas. arthritis na. Tapos, Sumakit to. namaga ito lahat. Namaga yan lahat. Hindi, konti pang maga ah. Hindi, wala lang ito. Dito lang kabila. O, dito. Dito May lang. konti pa. Kasi ang sakit ko lang naman talaga, Dok, yung nag-hemorrhoids ako, kaya tinanggal nila. O, tingnan na rin. Tingnan nyo, ito na naman tayo. Ito na naman sa sciatica, di ba? Pero totoo, may problema siya. Alam nyo, pag may cancer ka, tinanggal yung ovary, lilipat lang sa iba yan. Kasi tingnan nyo, ang sakit nyo ngayon, hindi mula doon sa endometrium kasi tinanggal na yun eh. Tinanggal na O, po. ibig sabihin lumipat na. Kadalasan dito lumilipat yan. Ito. Ayan, Oo, ayun, Dok, oh. yan. Diyan nga. Dito nga, Dok. Pag nagbabara ito, Dok. Parang ano ako, Dok, hindi ako, nanginginig ako. O, kapareha yan ng pasyente namin na nagpakimo ka ba? Hindi ka nagpakimo? Hindi ko ako nagpakita. Eto, may papakita ako dito. Nagpakimo. Hindi ko ako nagpakita. Pareho kayo ng sakit, pero ito mabigat. Na-emergency ito eh. Alam niyo, pag pakimo, hindi ako makapag-predict, makaka-recover, pero awa ng Diyos, marami ako natulungan. Ha? Hanggang anong oras po po? Ha? Sa oras na ba? 39 minutes. Ha? 39 minutes. 30 minutes? O, sige. O, ito ha? Babanlawan ko na po kasi namin. Ano, no? Babanlawan ko na po yung dito. O, sige, dali. O, ayan o. Ayan o, ito yung. O. Pasyente natin na may cancer. O, tingnan nyo. Maganda na yung ano niya, di ba? Nawala na yung pain. Nagpakimo ito, ha? Panood ko po yan. Napanood mo ba? Ayan po po. Nasa phone mo yan, mo? O, sige. Ito O, po yung sige. ano ko, Dok. Pareho sila, ha? Ito po yung ano ko. Kasi nagduda talaga ako ng floating. Nagpa-ultrasound ako yung Ako, tingnan mo na. Ako tutulungan ko kayo base sa karanasan ko. Pero nakadepende tayo sa langit. Magpipray kayo, paulit-ulit ko sinasabi. Maganda yung nagpipray. Alam mo, ano yun siya? asawa ko. Asawa. Kayo, sama-sama kayo sa gabi, ha? Kaya nga sa kapre ko, Dok, hindi ako natuloy sa chemo. Nakita kita bigla doon sa Facebook. Ganun ba? 3 days pa lang, Dok. 3 days. Isipin mo kung maganda yung chemo. Nung nagpa-chemo siya, nagkaroon ng bukol dito. Ayaw naman Ang laki. O ngayon, wala na yung bukol. Nakakalakad, nakakapag ano na. Kung maganda yung chemo, bakit nagkabukol, lumipat?
Dok, Di ba? nag-iiyak nga ako, Dok, kasi ayaw ko magpa-chemo. O, yun. After 1 month, Dok, O, sandali, kailan ba to? nagpa-ultrasound ako, may nakitaan silang abdomen mass. Kailan yun? Kailan yun? Bigyan mo kayo. March? Ito, grabe ang ano niya, nawerduhan ang doktor dito. Nawirduhan dahil Bakit daw nagkaroon ako Oo. ng mga lymph nodes? mga limtos, kulani. Lymph node, Dok, O, wala kumalat na. kasi. Kaya yung sakit nyo, wala na endometrium kasi tinanggal na yung matris, Oo, di ba? yun nga eh. O, Kaya ang tagal iyan. nila akong pinag-aralan. Kumalat yan dito. Kadalasan dito, makita mo dito, may pasyente ka, laki na ng buko. Sobrang sakit dito ko, Dok. O, buti na wala yung ascites mo, ha? Tapos ano yun nila, Dok, wala naman silang makapa na bukol. Dali, ha? Dito yung masakit eh. Tapos kaso lang kadalasan dito sa singit ko talaga. Oo, sige, sige, sige. Tapos hindi makadaloy dyan, Dok. Yung sakit. Oo. Naninigas ako, Dok. Buti nakita nyo ako. O, sige ha, manalain lang kayo. O, ano, ang gagawin nyo sa sakit nyo? Iisipin nyo pa? Hindi na. Ang iisipin nyo kung paano mapunta sa... Saan mapunta? Ano importante gagawin natin? Ay, sa po. Ano importante? Mapunta sa langit. Opo, pag wala nang sagilog, sa langit na yun. Hindi. Kahit may sakit dyan, mamatay ka sa sakit, pero siguro din natin mapunta sa Opo. langit. Ayun ang pag-aaralan natin. Yung importante sa akin, ha? O sige, ano niya to? Siguro, tama na itong live natin. Tapos po, sobra parang pinapasok dito ko, Dok. O sige, sige. At gagawin ko magagawa. Mga manhid na yan, Dok. Basta susunod kayo sa akin, ha? Tagapayatas kayo, di ba? May dala kayo sa sakyan. Motor, Dok. Motor. Uy, ingat nyo, bro. Ha? Dahan-dahan lang, tsaka ayaw kong mababasa kayo, ha? Halimbawa, sa tingin nyo, 5 minutes, uulan na, tabi na kayo. Ha? O sige, tingnan mo, subscribe ha. Ito, live natin. Yung mga subscribe ko yung nakikinig dito, mag-subscribe naman kayo sa para tumaas yung views natin. May share nyo kung saan. Yun naman talaga ang sabi ng doktor sa akin, kulanit daw. Kulani. Yun nga, lymph nodes. Eh, ang dami nating kulani. Napunta yan doon. Mamaya, papaliwanag ko yung kulani. Para ano, pati pagkain nyo, paano ang gagawin nyo sa pagkain, tuturo ko sa inyo, may seminar tayo. Ang pinaka-iingatan nyo, yung sumobra ang glucose nyo, ha? Ganito. Merong glucose na normal, 60. Medium is mga 80 yan. 120. Narinig nyo ba ito sa sinasabi ko? Ha? Dapat ako, yung mga walang tumor, lahat ay may cancer ha, pero hindi lahat may tumor. Yung wala namang tumor, kahit 120 yung sugar, glucose. Pero pag may cancer na kayo, dapat 60 lang yan. Bibili kayo ng ganito. Oh. May picture lang naman. Ha? Glucose tester, meron kayo dito? Wala ko. O yan ha, babantayan nyo yan ha. Picturean mo yan, mami. O, glucose tester. Wala, mayroon kayo dito. Wala. Di pa, bili kayo mag sa Shopee ha, kasi Shopee minsan hindi ayos eh. Glucose tester. Picturean mo. Sa Bangbang, pang test ng sugar. Ha? 60. Ha? 60 lang, mi-maintain yun. Tapos para ma-maintain yun, kailangan marunong kayo sa mag-check sa Google ng glycemic index. Tuturo ko sa inyo mamaya yun, ha? Para halimbawa, pag-check nyo, 100, aalamin nyo kung anong kinain nyo ng nakarang araw. Tapos kung anong kinain nyo, i-check nyo sa Google kung anong ang glycemic index. Ha? Lalo na yung kanin. Bawal sa inyo yung kanin, ha? Bawal ang gatas, ha? Huwag mo na kayo mga dairy products, bawal yan. O sige, yung mga subscriber ko, mag-subscribe kayo, tsaka i-share nyo ito, ha? Para marami tayong matulungan. Alam nyo, hanggat maaari sa panahon na ito, malapit ang maghukom, araw-araw may nagawa tayong mabuti. Okay? O share nyo to, ha?